can be setting go. We understand. Isang travel mo pa lang yan, itim na yung ano. Has every country that you visit. Pera mang yun. 16 for the river. So let's step it up. Step it up. Hey everyone! Welcome back to another episode of our Moving Diaries. And today guys, ay lalabas lang kami to send stuff pabalik ng Sioux Falls because we still have our keys, our garage key, garage remote, and the fob key. And yung garage remote, nag-end na pala yung garage rent namin yesterday pa. So I need to send na that one. Baka mamaya pabayaran na naman kami. Isasend na namin yung mga keys namin, though yung end ng lease namin is still in a month. So, we still need to pay that kahit ibabalik na namin yung key. Pero, I think pwede na namin ipakat yung aming power kapag nabalik na namin yung key. I will double check on that. So, yun yung mga medyo hassle na ano. Nakalimutan namin iwan yung remote dun sa office bago kami umalis. But anyway, guys, we will go out today to also buy a luggage for mama kasi ang daming pinagdaanan ng luggage niya nung pumunta siyang US, nawala. Nung nasa Sacramento siya, nawala. Ilang araw na siya dun sa Sacramento, wala pa yung luggage niya. And then pagdating mga sira-sira na. So, yeah. Bili na lang tayo ng bago para mapalitan yun. Standing underneath the lights, look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. Done! Oh, shout! I hear the sound of empty streets. Shout! Yesterday has gone to sleep. Buti parking na dito. Para ano nga taday nga parking? Ay, ang hirap naman. Tapos tatawid ka pa. Ang day shift. Siyempre, madami ka talagang kaagagawa ng parking pag day shift. Kasi lahat naman nasa opisina. Tapos nurses. Unlike kapag night shift, wala na yung mga taga-office. So, ilan na yung tao yun, yung wala. Time kasi dito palagi sa likod. Kaya Time is running out of sight. Andito na kami guys sa ano nila, parang outdoor mall, parang ganun. Merong Ross, Marshalls, Old Navy, Route 21, Ulta, Publix. Yeah, madaming ano dito, madaming store. So, hanap lang kami ng luggage ni Modra. And then, kung may makita kami na gamit ng bahay, pero not a priority naman. Kung wala, edi okay lang naman. Kasi hindi pa talaga ngayon yung balak namin na bumili ng mga gamit sa bahay. Prioritize lang talaga namin yung dining table and dining chair namin para naman maayos. Pero for the salas and ano, we can wait kasi gusto talaga sana namin yung mas okay na. If ever, pag may pera na kami, pag-ipunan muna namin. Luggage din. Basta dati ti film mo na, di po rawid yun yung dati ko ti corner. Oh, wow, alam na alam. 27 inches lang. Kaso no, isang travel mo pa lang yan, itim na yung ano, gas-gas niya. Just like what happened to my white luggage. so dapat nag-iisip niya. Iga 100 ata yung mga luggage na. Ato 69. Polycarbonate dapat kasi yung kinukuha mo, mother. Yun yung hindi nababasang. Parang maganda yung pink niya. Kulkulay jibado ta nga from Costco. Maganda ba ito eh? Yeah, muted pink. Ay, may itmot lang nga dyan. May isang nalagda.
Eat. 10-year warranty. So, what do you mean by 10-year warranty? Ipupunta mo sa it, ano. Atani, kasta na. Pero, wala handle na di side. Ayad da. Wow. Sosyal. Ay, wow. Inaikot-ikot pa. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Ikot. Ikot. Maganda to, mother, na pang decorating. Maganda yung salas. Tapos every country that you Parang visit. ganito. Ganyan na glow, pero ganito yung Puti sana. Ako nga nagtiti pa ayaan. Kasi ako study ko ni Gordon Ramsay. Tapos ang ipiprito mo dyan, tuyo. Hindi, yun na lang yung bibili. O kaya tamangit. Tapos sige na isang kamatis tsaka itlog. Amuyin nyo, neighbors, ang ano ko. Ang ganda ng lutoan. Pero, Babasagin. with Nishi mother, that's not a good idea. Italian coffee makers. So yun, hindi mo pwedeng drive-thru kasi lulutuin pa nila. Price, bili tayo price. Yeah. Para kay Nishi. Pwede ka pa nang order ahead. Next time, ganun yung gawin natin. Para pick up mo na lang siya. Ay, can I get, I don't know how to order it. The gizzard and the liver? Yes, they have liver and gizzard. Like for a box. So, And the max is 8-piece liver, the $4.99, and the 16-piece liver, the $8.99. ilang pieces? 8 or 16? 16 each? 16 for the liver, and how about the gizzard? And the small asset, 8 And 16 as well for the gizzard. 16 the gizzard and 16 the Liver, yeah. That's it? Yeah, that's it. It's $8.99. Okay. Hey guys, so we are home na po and we just bought some food sa Church's Texas Chicken. We got here 16 pieces na gizzard. It's $8.99. Tapos, we have 16 pieces na liver. Same price din. Pero mas madami yung liver. Siyempre, mas malalaki. Then, we got fries na nakain na namin yung iba. So, that's it. Pinapainit ko lang yung kanin kasi hindi pa kami nag-lunch. Late na actually kami kumain kanina ng breakfast. And it's already 2:50 p.m. So, ano lang, parang lunch lang na parang merienda. And about sa tax, it's still 7% kahit food siya. So, same. Parang sa Iowa din, ganun. Unlike parang sa Omaha. Parang umasa lang ako kanina na sana kapag food walang tax. Pero yun nga, same lang din. You have the price, anak. Oh, this is all yours. Sarap ng cranberry. Ito yung tinidor. Diba ganito yung street food sa atin? Fried liver, pero baboy kasi yung liver na yun eh. Good. Hello! Naimbag nga Sabado! We're heading to church, guys. This is our weekend. So, punta tayong church. Late na kami. But, hopefully, may maabutan pa naman kami. Pero yung para kay Mishi, wala na. Kasi 10 a.m. yun nag-start. So, wala na. Hindi na namin yun maabutan. But anyway, it's okay. Late kasing natulog. Late kami nakakatulog dito. Tapos si Mishi, gising ng gising. Nangangati siya. Actually, wala na siyang masyadong eczema sa katawan. Yung sa kamay na lang niya, yun ang ano niya. Yun ang problema. Pero according to my ring, chinek ko, okay naman yung tulog ko kagabi. Pero bakit parang hindi ako rested? May mga alas 4 talaga to 4 something ako nagising. Anyway, we will go ngayon and then hopefully mamayang hapon we'll be able to go to the lake. Kung hindi sa lake, sa pool na lang kami. Para makapag-swimming ng mga siguro dapat mga ano na tayo. Mga 5 or 6 na kami pupunta para mag-swimming kasi kung pupunta kami ng mga mas maaga pa doon, napakainit. So if ever man na gusto namin mag-outdoor mamaya, we'll probably go to the lake na lang. 6 minutes away na lang pala yung church. Feel good, like I'm walking on sunshine and there's nothing that can bring me down. Real good, like joy came in the morning and the birds are
sweetest sound. Ooh, the songs set me free. If I just believe I am. Hey everyone! Time check, it's already 4:11 and we are going to the lake. Sasabihin ko sana na magsa-sunset kami by the lake. Yun nga pala, alas 9 pala yung sunset dito. So, hindi kaya na antayin namin yung sunset. So, uwi lang din kami mamaya. Summer na kasi, pero kung winter sana, ay ewan ko lang kapag winter dito kung anong oras yung sunset nila. Kasi dun sa South Dakota, dun sa Midwest area, kapag winter, mga 4 to 5, ganun, sunset na. Pero kapag summer, mga 9, ganun. So, yeah, punta lang kami dun, mag-chill. Gusto rin sana naming mag-swim sa pool, pero si Mishi, medyo may elevated ang kanyang temperature. So, binigyan na namin siya ng gamot. So, we will see kung magtutuloy-tuloy ba yun or sana naman ay wag. Kasi nga si Daddy nagkasakit. Si Mishi nagkasakit din pero more on diarrhea. Tapos nagka-rush na yung puwet niya dahil sa diarrhea. Pero si Daddy talaga siya yung nilagnat. Pero for 2 nights we've already slept sa ibang room. Pati nap time na sa ibang room kami. So hindi namin masyado nakakasama si Daddy the past few days. Para lang kahit ano man yan nasakit, diba? Yung weather kasi sobrang init dito. Parang Pilipinas weather, medyo Pilipinas weather, mas humid lang sa Pilipinas but the temperature is almost the same. So nanibago yung katawan namin siguro. So samahan niyo muna kami na papuntang lake. Sulit na sulit ang ano no, ang ganyan dito. Dito. Kaya nga garon paminsan ka lang matuktukan. Guys, kami po ay nandito na sa lake pero yung baningning namin 5 minutes na nga lang yung travel papunta dito. Ay, nakatulog na kaya sabi ko para maglakad-lakad siya dito pero wala. Ayan siya. Yan yung baningning namin, naka-stroller. Antayin na lang muna namin siyang magising para makapaglaro siya. Kasi na-excite siya lagi pag sinabi mong let's go outside. Wow! Give mommy the binky. Yay! Daddy! Oh no, dyan na yung bola! Throw! One, two, 1, 2, 3! Yay! Your turn! Oh no, no, no! Don't get that. I know what you're thinking, Baningning. Si Lala na lang gusto. Oh, yan. Ganyan. Hindi natiliw na nga. Ay, fish. Kala ko naman yung anak mo yung may nakuha. Oh no, that's dirty, anak. No. O, tanggal lang. Give mommy na the binky. This family moved to Georgia in search of a calmer life. A place where they could slow down and watch sunsets by the lake. Where nature is always close by, ready to bring peace. The lake is never far, always within reach when they need it most. Here, their days feel lighter, more meaningful, and in this stillness, they finally found their home. that barely stays afloat. Why